tulad ng ating bandila, makulay ang naging kasaysayan natin sa larangan ng basketball. At ang ating pagkahumaling sa larong ito ay hindi kumupas. Lumipas man ang ilang mga dekada at ang ating paghahari sa Asia. Iba talaga pag minamahal mo isang bagay, tagumpay man o kasawian, hindi pa rin nawawala ang kislap ng karangalan. Baguhin mo man ang mga tao sa ating pambansang kupunan, ang mga pangyayari't palabas, iisa pa rin ang hindi nawawala sa ating mga Pilipino. Yan ang puso para sa laro. Tapos ang apat na dekada, muli nang bumalik sa ating bansa ang kampyonato ng basketball sa Asia. Iilan na lang ang nakakaalala sa huling pagganap ng bukod-tanging torneyong ito dito, na dating nakilala bilang Asian Basketball Confederation Championship. At noon, naghari rin ang Pilipinas sa larangan ng basketball sa rehiyon. Sa harap ng hometown crowd, natikman ng Pilipinas ang maging Asian champion matapos nilang manalo sa 1973 ABC Championship sa Manila. At that point in time, the Philippines was always the dark horse, no? We were always the favorite to win the crown. Maglalaro kami para manalo. Hindi namin iniintindi ang kung mapilayan ka, mabaya. Hindi namin iniintindi. Basta ang gusto namin, ako, na maglalaro ako para manalo. Mabigat talaga nung araw dahil kasi kailangan consistent ka eh. Consistent ka sa paglalaro mo every year. Kasi every year mayroong international competition eh. Ibang kompetisyon, ibang hirap, ibang karangalan at ibang samahan ang pinagdaanan ng mga dating national team players ng nakaraang iyon. Ang ginagawa kasi nung araw, pagka mayroong competition, mabigat no, na competition, talagang kino-quarters kami. Yung may mga asawang player, hiwalay muna sa mga asawa. Sakripisyo. Naging close kami lahat doon eh, no? Because sinama kami sa isang bahay. And in fact, 1974, for almost 6-7 months, magkakasama din kami. So magkakabarkada really lahat, no? Sir, pag na-quarters ka na doon, siyempre lahat ng kasamahan mo, nagpapalitan kayo ng idea. Yung bonding namin, yung camaraderie, buong-buo. Di matulad ang galak na nararamdaman ng sambayanan noong panahong iyon. Slam, siguro isa rin yun, malaking bagay ang crowd. Gaganahan ka pag sumisigaw. Ayun, nag-champion kami. Talagang napakasaya. Suportado kami lahat ng tao. Talagang sinalubong kami ng tao. Talagang binigyan kami ng recognition. At pinatawag kami sa palasyo, binigyan kami ng mga certificate of appreciation. Yun ang mga equivalent dun sa paghihirap namin.
na hindi ano, hindi walang ganyan. Winning the championship dito sa Pilipinas, yun ang hindi mo makakalimutan, yung cheers ng mga support ng mga tao, no? I remember tatayo yung balahibo mo, magkakaroon ka ng goosebumps, no? So you're just proud that you won the championships for the country. And in fact, yun naman talaga lang ang ambisyon ng gustong mag-basketball player nung araw, eh, to make it to the national team, no? So yun talaga ang apex, yun ang pinakataas na maabot mo kung makapasok ka ng national team. Ngunit lumipas din ang panahon ng mga dating tagapagtanggol ng bayan at na naglaon, unti-unti na rin lumubog ang kaharian ng Pilipino sa basketball. Para sa bansang napamahal sa larong ito, naging mapait na palaisipan na kung minsay nagmistulang suntok sa buwan kung muli ba makakabalik ang Pilipinas sa trono ng Asian basketball. When we won it in Seoul, Korea. And tonight, we have beaten the South Korean quintet very, very convincingly. The USA is congratulated as he's replaced by Montes. We are on our feet now as a knife recovers and gives it to Panayoko.